Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. At para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng isang beef dish. Nalingid sa kaalaman ng karamihan ay napakadali lang palang gawin. Basta ba tama yung cut ng beef na ating gagamitin. At ang tawag dito sa dish na to ay beef stroganoff. Ito yung mga kakailanganin nating ingredients. Gagamit tayo dito ng beef. Mas maganda kung mga tender cuts ng beef ang ating gagamitin. Katulad na lang ng tenderloin o ng beef sirloin. Pwede rin tayong gumamit ng ribeye steak para naman medyo juicy yung loob dahil may konting marbled fats na content yan. Ito naman, yung button mushroom. Hiniwa ko lang into quarters. Pwede nating hiwain sa gitna. At pwede rin kayong gumamit ng mushroom na dilata kung walang available na fresh mushroom sa lugar ninyo. Sibuyas. Ito naman yung sour cream. At pag sinabing beef stroganoff, dapat may roux din yan. Yung parang gravy yung dating. At ito yung mga sangkap para sa roux. Kailangan natin ng harina o all-purpose flour, butter, mantikilya, tubig, syempre. At ito yung pinakahuling ingredient na magpapasarap dito sa ating dish. Gagamit tayo ng Knorr beef cube. Makikita ninyo yung kumpletong listahan ng mga ingredients na to sa description ng video. Kung handa na kayo, tara na. Mag-umpisa na tayo. Meron ako ditong saucepan. Papainitin ko lang. Ilalagay ko na kagad yung butter para matunaw kagad. Antayin lang natin na matunaw muna itong butter. At this point ay okay na to. Maglalagay na ako ng harina o all-purpose flour. Kalahati lang muna. At hahaluin ko lang ito mabuti. Kung papansin ninyo, mamumuto ng unti-unti, okay lang yan. Ilalagay ko na lahat ng harina. Yan, itutuloy ko lang muna yung paghalo. Yan, and at this point ay kukunin ko muna yung ating Knorr beef cube. Ito yung magbibigay ng lasa dun sa buong dish natin. Ilalagay ko na dito. At itutuloy ko lang yung pagluto dito. Mapapansin niyo matutunaw din itong beef cube. So, itong nakikita nyo ngayon, yan dapat yung consistency ng niluluto ninyo. And after 3 minutes, ito na yung magiging itsura. Kaya naman, kukunin ko na itong tubig. At ilalagay ko na. Dahan-dahan lang muna. Sabay halo uli. Mapapansin niyo, unti-unti namang lalapot na to. Yan, ang ginagawa ko dito, hinahalo ko lang hanggang sa makuha na natin yung ating desired na consistency. Yung tipong tamang-tamang lapot, ilagay na natin lahat ng tubig. Itatabi ko lang muna to. At iluto na natin yung beef. Magpapainit lang tayo ng isang pan. So ang gagawin natin, magigisa na tayo. Kukuha lang ako ng mantika. Igigisa ko lang itong sibuyas. Tatabi ko na dito sa akin. Pati itong mushroom. Okay? So pwede na natin ilagay yung sibuyas. So ito yung puting sibuyas, pwede kayong gumamit ng puti o ng dilaw na sibuyas para sa recipe natin. Pabayaan ko lang na maghiwalay-hiwalay muna yung sibuyas bago ko ilagay yung mushroom. Ito naman yung button mushroom. Gaya nga ng sabi ko kanina, pwede kayong gumamit ng delata na button mushroom kung walang fresh na mushroom na available. Mas maganda sana kung medyo makapal yung inyong paghiwa, wag yung sobrang nipes. Yan, at itutuloy lang natin ang pag-isa dito hanggang sa lumambot na yung sibuyas. Tapos ilagay naman natin yung beef. Nakikita nyo naman na luto na yung mushroom at yung sibuyas at malambot na. Itatabi ko lang muna sa isang side nitong ating pan. Yan, at bibigyan natin ng space itong beef. Ilalagay ko na lahat. Yan yung beef sirloin natin.
Kaya sinabi ko sa inyo kanina na mabilis at madali lang itong lutuin, depende sa cut ng beef. Dahil sa totoo lang, mabilis at napakadali lang naman talaga itong lutuin. Basta ang gamit natin, tender cuts ng beef para mabilis. Dahil kapag ginamit natin yung matitigas na parte ng baka, naku, baka abutin tayo ng siyam-siyam bago natin palambutin yan. Ayan, so, gigisa ko lang itong baka hanggang sa mag-brown. So ayan, nakikita na ninyo, no? Unti-unti nang nagiging brown yung baka. Pwede na natin itong paghaluin dun sa mushroom at sa sibuyas. Isa pa sa nakakatulong na bumilis na lumambot at maluto yung baka ay yung hiwa, kung gaano to kanipis. Sinubukan ko talagang nipisan yung hiwa ng baka para talagang mabilis lang siya maluto. Kaya sana subukan nyo rin, kumbaga best effort natin. Nipisan natin yung paghiwa ng baka. Itutuloy ko lang ang pagluto hanggang talagang mawala na yung pink. Ilalagay ko na yung roux. Yan, ibubuhos ko lang ito. Diretso. Pabayaan lang natin na kumulo uli yung liquid o yung roux dito. Mapapansin niyo kanina, medyo thin na gravy yung kanyang texture. Ngayon, unti-unti itong lalapot. Maganda niyan kasi habang lumalapot itong roux, naluluto pa natin yung beef, pati yung mushroom at yung sibuyas. So, kumakapit na yung lasa ng mga ingredients dito. Lagay lang yung salt. Tumiyan ko ng konti. Para talagang lumasa. At ng ground black pepper. Actually, lahatin na natin. Mas gusto ko dito yung maraming paminta. Tapos hahaluin ko lang. Yan, at itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 3 minuto pa. Ayan, nakuha na natin yung ating desired na consistency. Yan. Kaya sinabi ko sa inyo kanina na mas maganda kung hindi manipis yung mushroom dahil baka mag-shrink lang. Kaya nakikita nyo ngayon, di ba? Medyo lumiit na yung mushroom. Para naman at least kita natin kung nasaan yung mushroom habang kinakain. I-adjust ko lang muna sa low yung heat natin. Kukunin ko lang tong sour cream. At ilalagay ko na. Yan, nagpapasarap din syempre at nagkukumpleto itong sour cream dito sa ating beef stroganoff. So yan, okay na to. Simutin natin at hahaluin ko lang mabuti. Yan, turn off na natin itong heat. Itong beef stroganoff, usually sinaserve ito, tinatap ito sa ibabaw ng egg noodles. So parang pasta yung egg noodles. Pwede rin ninyo itong kainin, ilalagay lang natin sa ibabaw ng pasta, or pwede rin itong iulam sa kanin. So ito na yung ating egg noodles. Yan yung itsura niyan. Maglalagay lang ako ng beef stroganoff sa ibabaw. Yan. So isipin nyo na lang kung ayaw nyo ng egg noodles kanin. Isipin nyo kanin yung nasa ilalim. Tapos ito yung toppings natin. O, diba? Yan yung masarap. Lagyan pa natin ng mga mushroom. O, yan. At pwede pa natin itong i-finish ng may chopped na parsley sa ibabaw. Kaya sana subukan niyo itong ating beef stroganoff recipe para naman matikman ninyo yung sinasabi ko. Maraming salamat sa panood ng video na to at nagkita-kita ulit tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.